So magandang hapon po sa inyo guys. Ngayon po dahil wala tayong magawa, lilinisin natin yung air filter ng Kymco Visar na motor. So guys, samahan nyo akong maglinis guys. So bagong lahat guys, papakita ko muna sa inyo yung manual po ng Kymco. Ayan, papaplash ko po sa screen. Yan. Tapos po, lagay ko lang po sa description yung pinaka-link po ng site ng manual ng Kymco Visar po. Yan po. So, recommended pong tools is ito po yung mahaba po, tas positive. Tatanggalin natin yung tatlong tornilyo po. Ayan po, nakikita nyo. Ayan. So, unahin natin tong isa. Tapos alisin nyo rin po yung tatlong tornilyo sa kabila po. So medyo mahirap siyang alisin dahil tatamaan yung tapaludo natin sa harapan. Yan po, natanggal po natin. Nakabaka. Ayan. Yung lilinisin po natin. So, unang gagawin po natin is lilinisin po natin tong stainless tsaka yung mismong cover. Ayan po. Gamit ng toothbrush. So, ang ginagamit ko po pala is Joy. Pagamitin kong panglinis. Siguro din ito maglinisan lahat ng sulok-sulok. Dahil nga, buksan nyo na rin. Linisan na rin mabuti. Tingnan natin sa barangay. Make sure nyo po yung mga singit-singit po na rito po. Sin po natin tong stainless. So naman kahit di nyo naman natulog yun yung ano. Kasi di naman masyadong nadudumi ito. Yan, medyo babrushin lang. Yan, okay na po. At syempre, make sure nyo po na matutuyo po siya, tuyong-tuyo po, yung wala pong basa lalo na po sa loob. Kailangan po tuyong-tuyo siya dahil parang hindi malagyan ng tubig yung mismong sa carburetor po. Yan po, punas-punasin nyo lang po yung mga butas-butas, singit-singit po. Punasan na. Yan po, malinis na po yung loob. Nakikita nyo po, pati po yung labas. So, itong isa naman po. Ito, kunting punas lang naman po ito, matutuyo agad eh. So, susunod po natin yung
mismong ito na po yung air cleaner element na sinasabi po sa manual natin. Yung pinaka-sponge po ito. Yan po. So ito na po guys. Base po dun sa manual po ng ating Kymco Visar po. Yan po, pa-flash ko po sa screen. Mismong engine oil po na malinis. So ito po, may engine oil po rito na malinis po. Yan, nasa loob po yung yan po. So lalagyan po natin siya ng bahagya. Yan po. So ang sabi po dun is pipiga-pigayin natin siya. Ito na guys, kailangan lang natin siyang piga-pigain po. Ayan po, lumalabas yung dumi. Piga-pigain lang po natin siya. Yun po, sobrang dumi po. So ito na po siya, yung kaninong isa pa. So dapat yata rito is pagkalagay mo, palitan mo agad yung nagamit. So ano po siya guys. So papalitan natin ulit yung laman. So ito na guys, nalinisan na natin. So babalik na po natin. Unahin po muna natin to. So make sure po itong ito po yung nasa ilalim. So yun guys, naikabit na po natin. Sunod po natin itong air filter element po. So yan guys, medyo mahirap ikabit pero sumakto na siya. And bali, tutornilyuhin na lang po natin. So bali sa kabila naman tinuturnilyohan ko din sa part na yun.
Bali. So yun guys, sana may natutunan kayo sa video natin ngayon, and huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share at mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po.